tawag na taong may iyan nyo. Taong may... Ano ang kakapareha na utot at tula? Ano? Eddie Power. Hindi ka na makakapag-asawa lang ang iyong katas. Magiging tutiboy na laang. Ang katawa ka! Ryan. Pinito. Ryan lang. Sila tatang mo. Taga ka na rin. Anak ni Pugak. Anak ni Pugak. Ganakan. Kasano di sa alamat? Nay, makatorturo ka kaun. Pakatawa kayong mata. Sino mo na kanya yaw? Pili ka na. Pili ka na. Sing. Tatap. Pakataon na kita ayaw. Sak ni Dimsi, Victor Tarlac, inang ko ni Pagasimang, nabuon na kay Borso, dinabartag. Itawag kayo daw, awitiri daw, Ano? karga, door, Ako yung kargador. door, karga, door. Pagkatawag pa ikaw. Tawa tayo. Hindi na piniyaman. Ang tawag na taong may iyan nyo. Awahan. Ano? Iwan ka na pala. Ang tawag na taong may... Nagkatawa na. Nagkatawa na. Hindi mo nagkatawa rin. Siya naman nagkatawa. Ah, kailangan sabay daw. Dapat tuwa kami. Kaso ba di nagkatawa? Siya na nagkatawa. Ole. Trip ko aja niya. Trip ko aja. Ayaw daw sa tigate. Nakakalugong. Sigawa, siga. Kita mo dilikot kasi sino ko ito. Hindi mo nakita yung mic. Lagam mo. Sa ni Ben Crudo, aka. Yung iti. Burta. Naga Victoria ka na rin, Victoria. Hoy! Hoy! Nagkatawa na gatuan na! Nagkatawa na gatuan! Kasi ako na yun. Sige. Bawa ba? Babae mo, babae. Babae. Hindi ko lang. Hindi ko lang. Nagan. Ako nga pala si Gunyang sa umaga, lovely sa gabi. Sabi sa gabi ko na. Talent. Ano ang pagkakaparehas ng utot at tula? Ano? Eddie Power. Yung pala yun? Yun na yan? Sa'yo, anong bibigyan? Hey, Berto! di man na yung birthday boy. Berto! Celebrat! Berto! Kahit anong tawag sa akin. Garaw ka sa kiti-kiti. Ako nga pala si Berto. From Luzon, Visayas, Mindanao. Ambul lang ako ng tatay at nanay ko dahil sa kulay ko at may team ako. Baak, may tanong ako sa'yo. Ano? Baak ka na, hindi ka na makakapag-asawa. Sayang lang ang iyong katas. Magiging tutiboy na laang. Ang katawa ka! Tama, ang katawa ka. Tutubig ka lang. Tao mo at. Bawan tuloy. Manot yung nagkuhan, mano na nga ba ka, duwa? O, adi, sabi mo tayo katinala dyan. Siyak mo na namin siya. Ibento ko si Ken. Tagan mo. Bentong, Taga dino ka. taga Victoria Tarlac, Sino inang mo? di Susan. Tatang ko ni Guryaw. Yan ang ganda pa yung peso nga buhay. Ni Guryaw. Si Jennifer.
da joke. Nakabaka ko. Tatang na, tinipin. Tagay babae. Nagkatali na tayo. Alam mo Sanay na yung bitin na oh. Talo da. Aji mo sa marunong mo lang na. Sigang dadali ko. Maro nga dyan. Talo aji niya, talo. Katawan ko lang. Seryoso, nagamaw. Ako si Brian. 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 Pinito. Brian lang. Sino tatang mo? Wala. Taga ka na rin. Anak ni Pugak. Anak ni Pugak. Pupugak, pupugak. Sana ito eh. Hindi na pa yung baka ka. Ang sisya ito. Pugak pa ilaan. Kaya kakarduwa ka na hindi nangabak. Parang nalalamig ako ah. Papanood yan. Nalalamig kami ah. Parang nagpapay dito. O, total, 4 na. Sa marunong, napatingan. Next. Tayo ulit. Kabayo ulit. Kagawad. Kagawad Masong. Barangay Kanaran. Maganda nga. Maganda nga manaki ti barangay. Si Madimog ng Paiso. Andres. Saka. Asaw. Andres. Bak niya tinay. Ingata. Ima. Awan ka pakatawag ka niya. Wala lang saan. Talo ka pa, talo. Ako si Ruby. Taga San Nicolas Victoria tayo. Ah. Anong tawag dun sa paring ano? Yung paring malungkot. Parang malungkot. Ano? I-depress. Isa pa, isa pa. May mali ba sa akin? Yung depress. Kaya nagkatawa. Sige, Ano? ano? Akala ko joke yung ukol kanina. Pakita. Ano yan? Ah, duwa dalangin din yan. Ito walang. Ay, duwa na yun. Ako na. Game. Wala. Pangalan? Ako si Mitch. Beach. Sinong tatay mo? Kayo. Sinong tatay mo? Anong pangalan ng tatay mo? No. Tarway. Ikaw. Tante. Te. Ako. Manny. Yun. Kalbo. Di ba? Tatay ko, kalbo. Ah, Mama mo blue. mama mo? Mama ko blue. Hindi sila natawa sa kalbo eh. Sa mama ko eh. Isa naman kasi gusto ba di ang katawa ko yung namit na Magkatawa. Balto tala ka rodan. O, paano? Seryoso ka pa sa seryoso. O, last. Ayan, yung dapat nauna pa to eh. Siya ni... Stop. Kasano di salaman? Ang tugtog eh. Dagan. Isak ni JR Palanet. Meron akong joke. Ano?
Joke. Joke. Sa bawah, yan ba sa Patapay. Tawanan? Ano mo nag-istorya ka? Yung ka lang ang ragla ko halo-halo dyan.